bounds. Sa video natin ngayon, mag-unboxing naman tayo ng Ace LX20. Titignan natin yung kanyang specs at saka sa sound check na din natin siya kung okay siya. Gagamitin natin yung ating subscope. Yun siya mga boss. Bago natin simulan mga boss, pa-like at pa-subscribe ng ating channel. Pa-click na din ang notification bell para lagi kayong updated. Ayun mga boss, ngayon bubuksan na natin siya mga boss. Meron siyang kasamang manual mga boss. Bali yan siya mga boss. Basahin na lang natin yung kanyang manual para sa specs niya. Bali LX20 siya mga boss. Sa 8 ohms niya meron siyang 300 watts maximum per channel. Sa 4 ohms naman 450 times 2 watts per channel mga boss. Sa 2 ohms stereo 600 watts. Kaya lang sa ganitong amp siguro hindi na natin may recommend yung 2 ohms load kasi sigurado mahirapan na siya. Bali ito yung kanyang harapan mga boss. Meron siyang dalawang knob syempre para sa volume ng channel A at saka ng channel B. Ito yung kanyang power switch. Medyo nakalubog din siya para at least safe yung hindi basta-basta mapipindot. Tapos meron siyang active para pag umaandar na yung amp natin, steady yung ilaw niya, tsaka yung signal pag may pumapasok na signal sa amp natin mula sa source. Tapos yung clip, ito yung importante natin na tinitignan mga boss pag ginagamit natin yung amp. Okay lang naman na papitik-pitik yung clip niya, huwag lang natin ibabad. Baka umilaw yung protect natin. Delikado pag nag-protect, pwedeng pumalo lang yung safety features niya or nasira yung ating amp. Sa likuran naman tayo mga boss. Bali ito yung kanyang likuran mga boss. Syempre yung fan natin, channel A at channel B. Tapos ito yung input natin, input na dalawa, bali apat, dalawang input, dalawang output, puro ano siya, XLR, male tsaka female. Tapos grounding tapos ground. Ito gamit natin to pag yung processor natin malapit o malayo sa mga natin para hindi siya mag grounded.
Tapos yung sensitivity natin 1.5, 1.0, 0.77 volts. Tapos meron na din siyang low pass filter para pag gusto natin na bass lang yung tunog niya, ilipat lang natin dito sa LPF. Meron din siyang bridge mode. Itatry din natin siyang i-bridge mga boss, stereo at mono. Tapos sa speaker terminal naman mga boss, ito yung kadalasan na natin na nakikita, yung dalawa. Tapos yung kanyang may speak on na din siya para sa mas malinis tsaka mabilis na setup. Tapos yung kanyang fuse, safety na din para pagka short circuit, at least fuse muna. Ito rin yung kanyang wire, hindi siya nahuhugot, fix na siya sa ampli. Para sa akin mas okay din to kasi minsan pag nahuhugot hindi pala gaano nakasaksak, natatanggal. Yan lang yung short review natin sa amp na to mga boss. Bali yung fan nya dalawa dito, hindi ko lang alam kung may fan pa dito sa loob, sa harapan, pero sa tingin ko wala na mga boss. Hindi rin muna natin siya bubuksan kasi hindi sa atin to, tsaka para na rin kung may masira at least yung warranty hindi ma-void. Try natin ngayon siyang i-set up mga boss para matesting na natin. Bali ang gagamitin pala natin mixer 2 amp lang mga boss. Hindi na natin siya lalagyan ng processor para at least marinig talaga natin yung lakas niya ng normal setup lang. Setup na natin mga boss. Na-setup po na siya. Ito yung gagamitin natin, isang subscoop. Bali ang ginamit ko pala mga boss, ito yung sa mixer natin, ito yung input natin, puro normal lang. Tapos sa amp naman, channel A lang muna yung ginamit natin mga boss. Tapos sa likuran, ginamit ko yung low pass filter nya para at least kahit wala tayong crossover, ito siya mga boss, puro bass lang yung ilalabas nya. Pero tatry din natin yung normal nya, testin na natin mga boss. Bali wala pala tayong gamit na mid-high dyan mga boss. Try nating ibalik yung ano niya mga boss. Tanggalin natin yung low pass filter niya. Mga boss, meron na siyang mid na pumapasok. Lantakan. Try naman natin yung channel B niya mga boss.
lipat ko muna yung wire na. Ilipat ko na siya sa channel B. Tapos balik natin yung low pass filter natin para bass lang ulit yung lalabas sa speaker natin. Pareho lang din yung kanta na gagamitin natin mga boss. Lagyan ko muna ng stand mga boss. Mga boss, try na natin yung channel B. Ngayon try naman natin siyang i-bridge mode. Tignan natin kung mas lalakas pa yung amp natin. Setup ko muna mga boss. Ano mga boss, bali naka bridge mode na siya. Ito yung switch ng ating bridge, tapos yung wire natin. Yun na mga boss, naka setup na. Try natin ngayon siya mga boss.
shoutout natin si Brian Sosa. Gagamitin pala niya yan sa sa dito yung in-unboxing din natin na Crown GH126. Bali ilalagay niya yan sa sa mid na may face plug o sa atin yung tinatawag na bullet. Pag na-set up natin mga boss, tingnan natin kung magagawa natin ng video yung sound system niya. Hanggang doon na lang muna yung video natin mga boss. Pa-like at pa-subscribe ng ating channel. Pa-click na din ang notification bell para lagi kayong updated. Bounce.